The Philippines has one of the fastest growing transmission rates of HIV/AIDS infection in the world. Noong 2008, isang tao kada araw ang nadadiagnose na may HIV. Tumaas ito sa apat noong 2010 at 9 naman noong 2012, 17 noong 2014 at nitong May 2016, Rhesa, 739 new cases have been recorded, equivalent to 25 new cases per day. We have a total of 34,158 reported cases since January 1984 to May of this year. At nakakabahala sapagkat pabata ng pabata ang mga nagkakaroon ng sakit na ito. According to the Department of Health, from 2001 to 2005, majority of patients are 35 to 49 years old. Pero mula noong 2006 hanggang 2016, mas madaming edad na 25 to 34 years old ang nagkakaroon nito. And what is even more alarming is the increasing number of young people ages 15 to 24 acquiring this disease. So from 25% proportion in 2006 to 2010, tumaas ito sa 28% simula 2011 hanggang sa kasalukuyan. Oh my. And while these figures are already alarming, maaaring underestimated pa yan, no? Or understated pa ang mga figures na yan because more people actually are being tested for HIV. Malaking bahagi ng ating populasyon ang hindi pa alam ang kanilang HIV status dahil din sa stigma na dulot nito at kakulangan ng mga posibilidad kung saan pwedeng magpa-test. Pasilidad yun, Bishop, kakulangan ng mga pasilidad. Yes, at yes. dahil dyan, we may be facing a full-blown epidemic in the coming years at tinatayangan ng Department of Health na aabot sa 4 na bilyong piso ang gagastusin ng gobyerno para sa pagpapagamot ng mga pasyente sa taong 2022. Okay. Now, good thing, we have some Christian organizations, like for example, World Vision, no? And they have this parang channel, and joining us sa episode na ito is a good friend of ours, si Malou Leonzon, and she was with World Vision even before, at kasama siya. Magandang araw sa iyo, Malou. Salamat po, Bishop and Rhesa. Welcome. Welcome sa Lighthouse Cafe. Yes, thank At you. medyo madugo itong pag-uusapan natin ito. But I believe that this is a subject na dapat talaga malaman ng lahat. No? Kaya, ayun. So, anyway, ano nga yung channel na sinasabi mo? Yes. Ang World Vision ay merong Channels of Hope program. And this started in 2008. At sa simula, gaya na nabanggit sa statistics, it was just like one person reported case a day. Pero nakaka-alarma talaga na sa paglipas ng panahon, hindi natin masabayan yung bilis ng virus na ito, sa bilis ng transmission. Ang ating namang awareness program ay medyo mahina. Dahil na rin siguro, sabi na nga natin kanina, dahil sa stigma, people rather choose not to know. Ayaw nila magpa-test. Pero ang totoo nito, kung habang mas maaga magpa-test, at yun ang isa sa mga itinuturo namin sa Channels of Hope, na meron kang mga kaibigan, meron kang mga kasama na makakatulong sa'yo, tutulungan ka namin, i-refer ka namin. So if you are HIV positive, there's hope for you. So yun po yung pinaka-programa ng Channels of Hope. You've been into this advocacy for how long na? Bali, 8 years. 8 8 years. So, I went to the different churches, communities ng World Vision. At gayon din po, meron din kaming mga trained facilitators. I'm actually one of the certified facilitators. And so, kami po ay naaanyayahan na magbigay ng mga seminars or workshops. At kadalasan po, kung pagkatapos ng workshop, kailangan meron na kaming na-encourage o na buo ng grupo na tinatawag naman namin pong Community Hope Action Teams. Well, we hope na itong programang ito ay makatulong, no? Pagkatapos nito, lalo pang marami mag-iimbita sa iyo para... Well, anyway, una, pag-usapan natin yung virus mismo. Yes. Has there been a development sa science, sa medicine, na ma-address itong virus na ito? Meron na ba naging ganun development? Yun. Or it's ganun pa rin?
Batay po sa mga pag-aaral at sa mga nabasa rin namin, bilang ako rin po ay isang HIV educator, so hindi po ako doktor. Ayon po sa mga pag-aaral, hindi pa ho talaga lubusang natagpuan yung cure. Okay. Wala pa hong cure ang HIV. Pero meron siyang mga treatment to help the immune system. So pag natulungan ng immune system mo, gawa nga po ang HIV virus, ang inaatake ng HIV virus ay yung ating immune system, na yan ang lumalaban sa anumang germs or sakit. Ngayon, kung ang immune system mo ay compromised na or inatake na, ang treatment naman will help you fight off the fast progression na from HIV infection, hindi agad-agad magiging AIDS. Okay. So, I have a lot of friends na, well, HIV for how many is years? different from AIDS. Yes, we have to put the distinction. Right. Because HIV is the virus that destroys or attacks the immune system. But, in due time, pag ang immune system mo ay sira na, lahat ng sakit papasok sa'yo. So, AIDS is the condition wherein your immune system has been totally destroyed. So, it's possible na while one may be HIV positive, pero asikaso yung lifestyle niya, Yes. maayos siya, yung health, yung wellness niya, Yes. and then may support siya sa tao, sa mga kapitbahay niya, sa Yes, church sa niya. family niya, Ibig sa sabihin, church. he can prolong his life. Opo, marami pong ganung experiences at saka testimonies ng ating mga Okay, kaibigan. and he does not need to be, what, parang ostracized or what? Yes. They can live very normal. In fact, one of our biggest advocacy is not to call them as victims Yes. or suffering from HIV. Ang sinasabi po natin, tinatawag natin sila people living with HIV. Pero ang stigma po kasi dito, Miss Malou, kaya takot ang mga tao, no, na syempre na malaman na may HIV, and even those na malaman na, ay, may HIV pala yung friend ko, kasi yung transmission rate. Paano po ba talaga napapasa ang HIV? Tama. Ang isang nagbubunsod na merong tayo magka-stigma ay dahil sa takot. No? Yes. Pero pag nalaman mo na through social contact, hindi mo naman makukuha yung virus through handshake, through beso-beso, miski uminom ako sa cup ng isang person living with saliva, HIV. hindi rin. So talagang kailangan lang through exchange of body fluids. So sexual transmission, mother to child Pero yung transmission. HIV na kilala ko, hindi talaga, hindi nagtatransmit kahit ano. Kasi Bakit yung po? version niya ng HIV, hair Hair is is vanishing. Hindi, nagbibiro lang ako. Iba pong virus yan. Ginahawa. Sige, go ahead, go ahead. Yes, hindi nakakahawa yan. Pero yun nga po, going back, yung HIV po na virus ay nahahawa through exchange of body fluids. So blood, yung pong breast milk is high pati concentration, the seminal fluid and the vaginal fluid. So yung apat na body fluids na yon, doon po talaga with scientific evidence na doon ay merong high concentration of HIV. Whereas saliva, perspiration, luha, hindi po doon. At saka pawis ay very low concentration. So therefore, kung gano'n naman pala, kung may a-attend sa atin sa church na person living with HIV, wala tayong dapat ikatakot. You yourself, you've been directly dealing with Yes HIV. po. Ano? Yes po. Oh. Yes. And only because I was empowered. Una po noong unang years ago before my training, takot din po talaga ako. Sino ba namang hindi matatakot? Di ba natural lang na you keep yourself away from mga sakit, di ba? Pero nung nalaman ko na hindi naman pala nakakahawa doon, then I started to reach out. Because, sabi ko rin noon, hindi natin expect na sila ang mag-reach out sa atin. Jesus said, tayo ang salt of the earth. So, Correct. tayo ang lalapit sa kanila. And dun malaking tulong po talaga sa akin, even Rhesa, malaking tulong sa akin na na-meet ko sila na pwede silang kaibiganin. And they're as normal as anyone could be. Okay, we're still doon sa transmission. Ano? Yes. One of the reasons why we have the RH law, no? Yung, syempre, pamimigay, no, pag-avail ng lahat ng mga condoms and contraceptives and everything. Masasabi mo bang nakatulong yung sa pag-lower ng transmission? Well, it has to be backed up by research. I cannot say, I don't have any basis to say na may effect or what. Pero ang isang factor na malaki
is because sexual ang pinakamataas na mode of transmission sa Philippines. Okay. So therefore, kung sexual ang pinakamataas na mode of transmission, therefore, kailangan tulungan natin ang ating mga kababayan, especially the young people, to know ano yung mga risky behavior nila that exposes them to the risk of getting How high ang HIV. risk ng sexual Based sa ating statistics, nasa almost 90% ay sexual. Oh. Somewhere around 85 to 90%. And even alarming doon, yung sa statistics po natin kanina, ang daming mga young people, 15, To 24. imagine, to 24 years old. And you're saying na ito ay dahil mostly sexually transmitted na Yes, ano. sexual. I Kasi see. maliit lang po yung porsyento ng mother to child. At saka meron na rin po tayo, may ibang regions sa country natin na mataas naman yung injectable drug use kasi they share needles. I see. Pero majority po talaga is bisexual. So, let me ask, what are the usual na nagiging situation ng HIV positive na patient? No? Ayun. Whenever na, halimbawa, Kung na-diagnose na siya. na-diagnose siya, uwi sa pamilya, anong typical Yes. na reaction niya? Ang isa pong narinig ko sa mga iba nating mga kababayan, the moment malaman niya na siya ay HIV positive, nakakaranas na siya kaagad ng parang feeling na bumagsak na ang mundo niya. Parang Okay. it's the end of the world. So, ang iba po sa kanila, nakaisip na or nagtangka na mag-suicide. So, that's the first thing. Pangalawa, hindi nila alam kanino sila magtitiwala. Kanino nila unang sasabihin. Sa pamilya, kung in the first place, umpisa pa lang, meron ng broken relationships in the family, mas lalong hirap siya. Nahahanap ng support system. Kung sa simbahan naman daw sila pupunta, nandoon yung feeling na inaakusa sila ng makasalanan. Right. Kung doon naman sila pupunta, let's say, sa mga kaibigan, baka siya layuan. At mayroong mga experiences talagang nilayuan sila ng kaibigan. So, sa atin, pagiging channels of hope means tayo mismo bilang daluyan ng pag-asa na nagmumula sa Panginoon ay magkaroon ng sincere love and concern for them. Kasi kung wala silang pupuntahan, we should give them the access. Sinong tatawagan niya? Meron ba siyang pwedeng i-text? Pwede ba siyang humingi na orders? Is there any hotline number? Kung anong gagawin ko ngayong nalaman ko, saan ako pupunta? Lalo na kung working siya, tapos parang dumadalas ang pagiging absent niya. Nagbibigay yun ng indication. Usually, ang mga nagda-diagnose sa mga centers, mga government ito, di ba? Yung social hygiene clinics po natin ay government but and are free. Free po ang HIV but test. are they equipped para turuan yung pasyente mismo on how to, address this, how to... Kung sa pagiging equipped po, they're very equipped. Pero, whether they have the time to do that is another issue. Kasi po, sa dami ng pasyente, Kaya doon kayo pumapasok. doon papasok po mahalaga. tayo. So, Actually, kumbaga tayong parang- mga sumusupport sa people living with HIV, that's where we can go and help, do counseling. And Do you also promote like, kasi alam ko po takot magpa-test eh. Lalo kapag yung ganun nga, di ba nasabi nyo nga po, yes. negative agad yung effect. How does Channels of Hope help para ma-encourage sila to... yun. Sa amin po Do a kasi test. nagsisimula pa lang sa mga communities, we want to create an environment or a community who would really understand what HIV is. Poproteksyonan nila, higit sa lahat, dapat ang sarili nila, ang kanilang pamilya at komunidad. Para kung aware na silang lahat, they will be able to respond to such cases. So we have some communities na nung sila ay dumaanan sa mga trainings na ito, sila mismo ang nagiging takbuhan. Pupunta sa kanila ngayon itong mga tao na pwede na ho ba akong magpa-test? Ano ho ba akong magpapatest? At in some cases, inihahatid po sila doon sa mismong social hygiene clinic pag kailangan nila ng companion. At siyempre, pagkatapos nun, ay magkakaroon ng mga support system kung kailangan kausapin na rin yung family, kung kailangan magbigay ng tulong, financial, kung kailangan meron silang tatakbuhan na, kumbaga, companion in this journey. I'm curious, Malou. Ito, isang ano to, no? What kind of lifestyle o trabaho kaya ang nakikitaan ng mas mataas na rate ng transmission? Kasi, I've heard, mga OFWs,
pagbalik dito. O kaya naman yung mga lugar where there would be yung mga call centers. Okay? Anong pwedeng input mo dito sa mga ito? Kung titingnan po natin, nasa general population na po talaga ang HIV. So mahirap din po naman na mag-brand that. That's also another form of stigma na porket nagtatrabaho ka sa ganitong klaseng trabaho, meron ka na agad HIV. So it is best really, dahil hindi siya magmamanifest sa panglabas, to encourage people to go for HIV test. So kasi that's the only way you can know. We're after also the protection of the patient. Okay. Does the law provide anything? Yes, there's a law. Republic RA 8504. It's the AIDS Control Act law ng Philippines. At nakalagay po talaga doon, number 1 talaga, confidentiality. We have to protect the information. Hindi natin pwede ipagkalat-kalat na si Ganire ay merong HIV. Kahit suspected. Hindi pwedeng ipang-chismis, no? Hindi talaga pwede. Hindi pwedeng i-Facebook, Hindi i-Twitter, talaga. ganyan. Hindi talaga. And even if I'm a person with HIV, ako ang magde-decide kung kanino ako magde-disclose. Kung ikaw, pastor, o bishop, lumapit ako sa'yo, I trust you. But the law says, hindi mo rin ako pwede i-preach on the pulpit na si so-and-so kapatid ay merong HIV. Kahit pa in the form of prayer yan or in the form of whatever. Kasi nga, confidential. Meron mga ganun. Ipapanalangin po natin ito. Tapos So, ngayon, ang mahirap din kasi doon, even in the workplace, hindi pwedeng sabihin na, itong si Malou, bakit palaging absent ito? Siguro ito ay may HIV na. Halimbawa, employer ako. I also can ask, what do you do? I mean, I need to know what lifestyle you have. Baka mamaya... I can tell you my lifestyle, but I'm not allowed by law then. For my own protection, baka kasi mag-backlash sa akin. Maybe you will not hire me na. Maybe if I'm a person with HIV, you will terminate me. And the law will take side sa akin. Pwede ko kayo isu. May mga nanalo cases na po ba na ganyan? Oh, yeah. I actually have a few friends who are confessed na. Sasabihin, HIV positive po ako, pero iimbitahan ko nga sana rito, pero syempre, Confidential. It's better. So, Channels of Hope is all about support. Yes. We're building the community to be empowered to respond to the issue of HIV. Of course, being a Christian also, ang ano natin dito, churches should be the number 1 na most equipped. Yes. But how do you assess our churches now? Well, ang simbahan, unti-unti na ngayon, nagigising sa katotohanan. Maybe because, ayan napapanood na natin mga realities na ito. Pero kulang pa talaga, Bishop, if you ask me. Ang simbahan ngayon ay nag-aatubili pa. Kasi kalakip ng HIV na usapin, ay kabit-kabit pa ang mga issue. Na parang may fear pa ang mga church leaders. Kung pag sinabi may HIV, pag-uusapan ng sex Sa church ba pwedeng pag-usapan ng ang sex? So, meron pang mga ganon. And you cannot talk about HIV without touching on the subject matter ng human sexuality. And I wonder how many of our church leaders and pastors are open and willing and equipped. Well, alam mo, para sa akin, being a pastor myself, I always teach our people that churches should be relevant sa communities. Whatever problems the communities face, dapat makatulong ang mga churches because andun tayo we are in communities. We have to make sense. Right. So anyway, Tsaka meron din pong prevailing attitude pa ngayon sa ating mga churches that hindi naman yan mangyayari sa amin kasi kami Christian. Yes. So yung mga sa labas, sa community, yan, nangyayari yan sa kanila. But may HIV man o wala ang ating mga members, we are all affected. So if we take that stance na makikialam ako, involve ako kasi asin at ilaw tayo gaya ng sinabi ni Jesus. Therefore, I will go out and reach out. Hindi pwedeng yung asin sama-sama. Tapos nabubulok ang meat. Yung asin dapat ilagay mo sa sinangag yun. Correct. Siyempre, ihahalo lalagay yun. mo yun. Kasi At kung bawat hindi, walang butil lasa. dapat merong alat ng asin. At ang principle ng asin, kahit konti lang, magkakalasa na. So the same thing with the Channels of Hope. Sa ngayon, konti pa tayo, but we can move on.
and work together and together with the government and other stakeholders. We have pastors who may be watching our show today. How can they get in touch with Channels of Hope? So Channels of Hope, you can always look for the website of World Vision, send your inquiry there, and then World Vision will handle it and give you a response. We welcome every help we can get because dapat sama-sama tayo nito. What facilities do you have? Do you have clinics also or what? No, we don't have clinics. Lahat po ito referral to the government social hygiene clinics all over the country. So, and you are all over the country, huh? The social hygiene clinics are all over. May mga, especially the major cities, they have the clinics. But yung presence so, ang presence ng ng World Vision in all of our projects, meron po kami doong mga efforts. So, syempre hindi po nagkakasabay-sabay, meron ng mas nauna na. But hopefully, kasi ang World Vision, we're about fullness of life for children. Yes, of course. And we want them to experience fullness of life in Christ. At ang HIV ay isang malaking banta or a big threat. Yeah. That's why we care for our children, we care for our future. Malou, ang ganda na naging usapan natin. I think very rich ito na dapat maalaman ng ating mga nanonood. Thank you so much. Thank you very much. You are doing a very commendable work. World Vision would like to thank your you. program also. Yes. Thank you so much. We'll invite you again. Yes. Update po kami sa kung ano na nangyayari sa mga... And World Vision welcomes volunteers for this work. We can do it together. Okay. Maraming salamat po. At malaking pagpapala po ito. Nakasama natin si Malou. And maalaman natin kung paano i-address at matulungan ang mga HIV victims. At para naman sa maging handa tayo at makatulong din naman sa iba, samahan natin si Gabby at Rona as they talk about being prepared during emergency situations sa ating Espresso Cell.